Ako si Antonino Sagon Jr., taga Kiling Norte, Batak, Ilocos Norte. Ako ang may-ari ng Lolo Simo Eatery. Nagsimula si Lolo Simo Eatery noong September last year at 2022. Ang rason kung bakit na simulan namin ang Lolo Simo Eatery, actually yung unang pumasok sa isip ko na business noon, vulcanizing shop. Pero nung habang pinapatayo namin yung area, ay yung mismong site noon, nagtingin-tingin ako dito sa malapit sa lugar. Nakita ko walang kainan. Kaya yun, trinay namin na eatery at awa ng Diyos medyo pumapatok naman. Natawag, pinangalan ko kasi yung Lolo Simo Eatery sa lolo ko dahil yung kinatatayuan ng business ko sa lolo ko, kaya ipinangalan ko sa kanya. Ang Lolo Simo Eatery ay nag-o-offer ng mga iba't ibang uri ng pagkain, gaya ng simpleng ulam, paano yung linuluto sa loob ng bahay, ganun. May igado, may dinuguan, may kare-kare, may pinakbet. Halos maraming putahe. Kada araw ay iba-iba yung niluluto naming putahe. Pero ang pinaka talaga yung kambing, yung sinampalukan, paksiw, tsaka yung swam. Yun ang mabili, lalong-lalo na dito sa mga trucking. Kasi mostly na customer namin dito yung mga biyahero. Pero ang pinaka namin ay yung highball. Ang main ingredients niya ay yung karne ng baka, may itlog, may chicharon baboy, tsaka gulay, tsaka pansit. Sa tingin ko, yung highball patok sa panlasa ng mga Ilocano dahil gusto nila yung kakaibang lasa ng sabaw, saka masarap kainin lalo na sa umaga. Ang nagpapasarap sa mga luto ng Ilocano compare sa mga ibang nagluluto ay ibang-iba ang luto ng mga Ilocano dahil yung mga ingredients nila di tinitipid yung ingredients, yung mga seasoning niya. Kaya masarap ang luto ng mga Ilocano. Ang future ng business ko na eatery ay hopefully
kung magtuloy-tuloy lang, sana mapalaki ko, kaya hindi kami magkakasala sa mga customer at laging nagugustuhan yung mga luto namin, para ganun ay tuloy-tuloy yung negosyo namin. Matatagpuan ang Lolo Simo Eatery dito sa Patak City, Barangay Baligat, boundary ng Baay, Bungon, tsaka Daridiw. Bali, 4 na barangay yan, pero nasa boundary ako, along the highway. Thank you sa mga regular customer namin dito sa Lolo Simo Eatery. Hopefully hindi kayo nagsasawa kumain dito at tuloy-tuloy lang na gagawin namin yung best namin, gagawin namin yung pinaka the best na luto para sa inyo. At yung mga ibang di pa nakakakilala dito sa Lolo Simo Eatery, welcome na welcome po kayo na pumasyal o kaya tikman yung mga luto namin.